Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, ang ginawa ko guys is, ayan, yung eyeshadow na yan. And I'm very happy sa kinalabasan. And guys, itong makeup look ko na to, ang ginamit kong palette is the Jaclyn Hill palette by Morphe. And na-miss ko kasing gamitin yung palette na yun. And as of now guys, kasi naka-quarantine pa rin kami. Kaya walang magawa sa bahay. Nakaka-bored din ng halos mahigit isang buwan na kaming walang pasok sa work. And naisipan kong mag-makeup ngayon kasi wala rin naman akong ginagawa. Ayan yung kinalabasan ng makeup look ko. Very colorful. May brown, may red, may black, may blue, and may green, and shimmers. And pinaglaruan ko lang din yung mga kulay na yan. And ayan yung kinalabasan. So guys, kung gusto nyo malaman kung paano ko ginawa yung makeup look na to, please just keep on watching. Ayan guys, before tayo mag-makeup, gusto ko muna ilagay itong headband para sagabal sa face natin pag nag-makeup tayo. Ayan. Mag-alcohol muna tayo para siguradong malinis yung mga kamay natin. Always wash your hands. Gumamit tayo ng mga antibacterial soap para makaiwas tayo sa germs. And iwasan muna natin lumabas-labas ng bahay kasi para makatulong na rin tayo sa mga frontliners para hindi na madagdagan pa yung mga may coronavirus dito sa Philippines. Kasi kaalarma na din yung nangyayari ngayon. Kaya always pray tayo and sumunod tayo sa batas, sa mga pinapatubad ng ating gobyerno. Huwag maging matigas ang ulo natin. Wala kayong magawa, makeup na lang din kayo sa bahay. Ayan, kilay ko guys, tumutubo na. Hindi ko na naaahitan. So, ahitan ko muna yung kilay ko. And I'll be back. Yan guys, naahit ko na yung mga kilay dito na tumubo-tubo. Start na natin gawin yung makeup natin. Ang gagamitin kong foundation for today is itong Maybelline Super Stay 24-Hour Full Coverage Foundation in the shade 120 Classic Ivory. And ang gagamitin kong brush is itong buffer brush. Nag-dispense muna ako ng isang pump sa face natin. Pangalawang pump. Ganda talaga yung coverage ng foundation na to. Kaya yung ibang mga dark spots ko natatakpan din niya. Pero gagamit pa rin tayo ng concealer mamaya. Ayan ang foundation itong leg ko. Hinay lang pala tayo sa kain natin. Alam ko namang naboboard kayo. Isipin nyo mahirap mag-diet. Na-experience ko yan. Kaya ako ba pag walang ginagawa, laging gutom. Oh my gosh. Ngayon guys, gagamit naman tayo ng concealer. Ang gagamitin ko concealer is itong Maybelline Age Rewind in the shade 120 Light. Ito siya dito sa under eye, forehead. Dito na rin, para mag-serve as primer ng eyeshadow natin mamaya. Ayan guys, nalagay na natin yung concealer and foundation natin. And iset natin ngayon yung face natin gamit itong Fashion 21 Loose Powder in the shade number 3. Ito guys. And then, gagamit ko yung mine na brush from Watsons. Set ko lang muna yung face ko. Makeup tayo kahit nasa bahay lang tayo para pack na pack. Picture, ganun. Yan guys. Iset ko yung under eye ko. Mag-bake ako sa under eye para hindi na magkaroon ng fallouts mamaya yung foundation. Hindi papakat sa face natin. Yan guys, habang nagbe-bake tayo ng powder, gawin naman natin yung eyebrows natin. Ang gagamitin ko is itong tinted brow gel ng Sassy Lady in the shade number 2. Ako siya dinidispense sa takip niya. Kung gusto ko ipang-kilay na to kasi waterproof na siya. Tapos, pakak pa yung magagawa mong eyebrows sa kanya. Ito is spoolie. Ginaganyan ko sa, tissue para pointed. Tapos kung ano yung natira sa brush, yun yung lalagay ko dito sa dulo. Makapal naman na yung kilay ko, inaayos ko na lang siya. Tapos babrush ko siyang ganyan.
Guys, yung kilay ko dito naman din yung kabila. Yan na guys yung nagawa kong kilay. And ngayon, mag-eyeshadow naman na tayo. Gagamitin kong eyeshadow for today is itong Jaclyn Hill palette by Morphe. And gusto kong peg ng eyeshadow ko ngayon is blue, green, purple, ganun. Let's try to be creative sa eyeshadow look na gagawin natin ngayon. So ito guys, yung palette and yung mga colors ng eyeshadow natin. And for my transition shade, ang kukunin ko is itong shade na to guys. Yung ganitong klase ng brush yung kukunin ko pang transition shade natin. Kabog pigmented agad. Bilang mata din. Yan guys, yung transition shade natin. And next shade na kukunin ko guys is ang shade na to. Parang ma-red-red na parang purple. And ilalagay ko siya dito sa tulong part ng ating eyes. And kukuha ko ng medyo maliit na brush para mas makonsentrate natin yung kulay dun sa outer part ng ating eyelids. Dito banda dito lang guys. Yan guys. And gusto kong lagyan ng medyo dark dito. It's either brown or black. Let's see. Ang gusto kong kunin yung shade na to. Lagyan natin dun sa outer part ng ating eyes. Sa baba ng red kanina. Yan guys. And dito naman din sa kabila. Yan guys. And kunin ko yung blend ko na brush. Para wala yung harsh edges dito sa part na to. Yan, blend ko siyang ganyan inwards. And guys, balikan ko yung kinuha kong pang transition shade kanina. Itong shade na to. I-add ko ulit yung red kanina. Guys, try ko cut crease. Medyo maliit na brush lang yung gagamitin ko para precise. Ito na lang ding Maybelline H31 yung gagamitin ko. Look up ko yung parang nagpo-fold na ganyan. Doon ko ilalagay. Guys, kaya nagka-cut crease para mas ma-intensify yung color na ilalagay mong eyeshadow. Kasi hindi mo magagawa or mabibuild yung gusto mong eyeshadow kung hindi mo gaganyanin. Depende na lang din sa technique. Half lang ika-cut yung crease. Para hindi natin masira yung nilagay nating eyeshadow dun sa outer part. Ngayon, ang gagawin ko is itong kulay na to para ilagay dito sa gawin ng black. Itatabi ko siya doon. Itong purple. This time, kukuha ako ng medyo blue. Ito guys, kunin ko itong shade na to, yung katabi niya. Then guys, itong pinaka gusto kong kunin na kulay naman ngayon. Guys, itong kulay na to. Yan guys. And balikan ko ulit yung pinang transition shade natin kanina. Itong shade na to. Yan itong klase ng brush. Lapit na natin matapos yung eye makeup natin. And this time, meron kasi akong binili sa online itong Sassy Lady na Sculpting Shimmer Shine and Waterproof Liquid Eyeshadow. Gusto ko siyang itry. Gusto ko siyang ilagay doon. Try natin. Gamit ako ng brush na size. Ito na lang pala dito sa kamay ko. Shining, shimmering, splendid sa mata. And halfway ko lang din nilagay dito sa bandang may
green na eyeshadow ko. Ganda nyo. Ganyan guys. I-dust off ko lang yung excess powder kanina. Binake natin. And this time guys, gumamit tayo ng liquid eyeliner. Itong Sassy Lady na waterproof eyeliner. In the shade number 1. Yan. Kabit ko naman yung falsies ko. Yung pinangpapakat ko is ito. Duo eyelash adhesive. Yung kulay white yung ano naman. Mas gusto ko kasi ito kaysa dun sa black. Messy kasi pag ano, minsan hindi mo mapantay agad. Tapos kumakalat. Para siyang nagmumukhang kalat na eyeliner. Yan. And mag-wait lang ako ng mga 10 seconds. Hayaan ko muna medyo matuyo dyan yung ano, eyelash glue kasi pag nilagay mo agad yan sa mata mo, hindi naman din yan agad papakat. Kailangan yung medyo tuyo-tuyo na siya. So, mahipan-hipan mo. Gano'n kaya ganyan-ganyanin mo. Yun na guys, nakabit ko na yung falsies. Now naman, gawin natin is mag-contour tayo and mag-blush. Gamitin ko for my contour is ito na lang din nandito sa Jaclyn Hill na palette. Pa ganyan na brush yung ginagamit ko for my contour. Ang kukunin ko is itong shade na to. Very, very light na contour lang kasi kapal na yung eye makeup natin. Gamitin ko for my blush on is itong Beauty Glazed na pressed cheek color in the shade number 7 Teal Pink. Guys. And mag-nose contour naman tayo ngayon. Ito na lang din galing sa Jaclyn Hill palette yung gagamitin ko na pang nose contour. Itong shade na lang na to yung gagamitin ko. Very, very light na product lang yung tutunin ko sa kanya. Yan guys, and kukuha ko na ito na lang yung shade na to. Lagay ko siya dito sa na lang din yung kukunin kong shade para ano natin, highlighter. Dami kasing shade ng shadow niyan and magagamit mo lahat. Kaya dyan ka rin mag-blush on. Pwede. Girl, saan ka pupunta girl? Sa bahay ka lang naman naghuhugas ng pinggan. Yan ang nangyari sa kamay ko. Kakaswatch. Magli-lipstick na tayo. Gagamitin kong lipstick is itong Idol Classic Lipstick in the shade letter G. Ano, sister brand to ng ano guys, Fashion 21. Tapos, gagawin ko para mabawasan yung kintab. And ngayon, using ko lang yung hair ko and I will be back. Guys, napos na tayo mag-makeup and ayan, I'm very happy sa nagawa nating look for today. Kahit na medyo natagalan tayo, ayan. Guys, sana natuwa rin kayo sa video kong ito. Please hit the like button kung natuwa rin kayo, and kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, make sure to subscribe to my channel and then hit that notification bell para notified ka rin every time I posted a new video. And bago ko pala i-end yung video na to, shout out nga pala sa mga tropang ano dyan, piglets. Hi! Alam niyo na kung sino kayo. In general na yun guys. So, thank you. Sana kung may suggestions din kayo sa akin, please comment down below para magawa natin sa mga susunod pa nating mga vlog or mga makeup, ganyan. So, I will see you on my next one. Bye-bye!